Bumisita sa Alaminos City at Urdaneta City ang Pangasinan Training Bus na dala ng Provincial Employment and Services Office bilang paggunita sa Tourism Month Celebration. Programa ito ni Governor Amado Pogi I. Espino III kung saan kinatawan niya sa nasabing aktibidad si Provincial Tourism Officer Maria Luisa Elduayan. Kasama rin dito ang mga kinatawan ng LGU Alaminos City at TESDA. In celebration of Pangasinan Tourism Month this September. Kasi nga ang turismo, sabi natin, para sa lahat po. So, ngayong araw na to, kasabay ng training po ninyo na mag-uumpisa ngayon hanggang sa September 19, simultaneous nagaganap din ang katulad nito sa Urdaneta City. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nadala ang programang Mobile Skills Training Project sa lungsod, kung saan tinuruan ng 30 benepisyaryo ng 5 pamamaraan ng paghilot gaya ng haplos, hagod, pindot, pisil at piga. Malaking bagay naman ito para sa kanila, lalo't makakatulong ito sa pandagdag kita para sa pamilya. Matuto ako sa mga gawaing mag-massage para sa pamilya ko. At saka kung sakaling may pasa namin at makakapasok ako at matutulungan ko yung pamilya. Ako po yung nagpapasalamat sa kay Governor Pogi Espino na nagbigay po sa amin ng oportunidad dito sa training na to. Sa Urdaneta City naman, sumabak din sa Mobile Skills Training Project ang 29 na kababaihan. Ilan sa itinuro sa kanila ang foot reflex at pagkuha ng vital signs. Sa nakaraang Pangasinan in Action lingguhang talakayan sa Kapitolyo, binanggit ni Ginang Elduayan ang kahalagahan ng skills training para sa mga kababaihan. Galing po sa Eastern Pangasinan at Western Pangasinan para po mabigyan pa sila ng karagdagan na skills. Like yung pagmamassage po, na isa pong serbisyong pwedeng maihandog po sa mga turista natin na dumadayo sa Pangasinan. So, yung binigay din po natin sa kanila, aside from this 4-day training, meron po silang bonus na starter kit. Nabigyan naman ng libreng training o starter kit ang mga trainees na makakatulong sa kanila para makapagtayo ng bagong pangkabuhayan. Layon nitong mapalago ang mayamang kultura at turismo sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.